Quarantine Season 2. Kamusta inyo mga kanser? Ako nga pala si Paolo. Mamimiss ko na naman ng isang taon na mga gusto kong gawin. Kaya humingi ako sa mga admin ng mga bagay na namimiss din nila. Atin na simulan. Gusto ko na sumaya. Ano kay John Paul? Ay na. Hoy, naka-face mask ka ba? Okay, mabuti. Walk trip na naman. Wala nangyayari. Fast forward mo na lang, pao. Mabuti yan, hindi nakalabas ang ilong ha. Parang awa nyo na. Nalabas na ilong mo, boy. Itaas mo yan. Dami na, dami. Wala naman ito. Ilang minutes pa ba ito? Yan, live ka pa. Nakuha ng food panda yung cellphone mo. Tingnan ko yung comments, mga skit eh. Nagko-comment sa sarili niyang ano. Napakagandang acting. Tagal po dyan. Kailan tititigil? Bakit pa po? Namura ka pa. Maraming salamat, mga namimiss ko lumabas. Kahit kailan di ako nanakawan eh. Pero lagi ako nakakaiwan ng gamit. Diba, kung hindi kasamaan ng iba ang dadali sa'yo, katangahan mo na lang. At yun ako sa katangahan. Sunod, maraming salamat. Galing kay Rambutan. Sabi ko na may darating na naman to. Maraming salamat. Sunod. Oo, ako ay gising. Galing kay Jose Onicha. Ang mga kamay, nakablot din sa atin yung isang taon ng quarantine na. Trigger. Cloud main Cloud. Di ko ito naiintindihan pero siguro Mobile Legends to. Sunod. Galing kay John Ramji. Dylan, nakala ko may pasok ka. Bilis Oh, bocha ko kanina. Wala. Fast hands, ito slow hands ka, kuya. Nakita ka ng nanay mo. Hindi ka hablot, palo ang abot mo sa nanay mo. Naku po. Kapag magpaturo ka doon, dalawa naghablot. Sa pabilisan ng alt-tab skills, 0.01 seconds lang dapat yan. Yan ang hindi skip. Tunay na gamer, kaya mag-alt-tab mabilis. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Angel ka. O, tubig ka muna. Nauhaw rin ako kaya laging dry yung labi ko. Lagi lang ako dry, lalo na ngayong quarantine, leche. Ang dami ko ng... Oo, ako din siya ako lumalaban. Kaya hindi ko mamimiss ang anime. Madali naman makanood. Sunod. Galing kay Kim. Ay, bawal! Nasa lang face mask mo. Hoy, bawal lumabas na walang face mask. Ano ba to? Live ng Finding Nemo. Kaso malayo ata ang dagat dyan. Papunta na ako sa West Philippines Sea. Bago kunin ng ibang bansa. 马上干预！就只一小口，不能先攻击气火箭。别忘了，布鲁斯，鱼鳞是朋友，不是食物。是美食。不小心！晚餐我要吃鱼。别忘了守则，伙计，守则。 Walang kamuang-muang yung bata ko nang tinignan niya yan. Ano yun? Sayang! Sinigang na miso na lang, naging kanal pa. Leche, sunod. Now all of China knows you're here. Galing kay Jakuza. Guys, good morning. So, paano pag selosen si Yumi? Oy, naku po, ang dami natin nami-miss talaga ng quarantine. Takpan mo yan! Para kay Tito Yucho, magagalit. Takpan mo, Kukunin ko yung pusa. Wag mo akong salingin, dalaga Pilipina. Alam ko, tuyong-tuyo na ako ngayon, lalo na ngayong summer. Si Mami Miss! Ano mga estilo to para sumikat? Kung may puke lang din ako. Matagal na ako nagbabiral. Nag-iisip pa ako ng mga title, gumagawa pa akong thumbnail. Nakakainis naman. Ay! Ayan!
Mapapapass hands mo ko yan, ate. Ilan akala ko may pasok ka? Bilis ah. Yari. Ano? Ano lalaki? Kaya mo ko ba? Makapag-research ka. Ano ba pang ginagawa? Oo nga naman. Magpagupit ka na, mabalahibo na yan. Sit down, sit down. Nako hindi, nakatayo na to. Dito pwede mag-sit down. Ito gusto mo, di ba? Ito gusto mo. Sumulin langin ng mga kababayan ko. Ayoko na, sinasabi ko ano dyan. Sunod! Galing kay Kasuga. Dapat lagi mo titignan para di ka manakawan. Doon ka magpahablot. Aliparot. Sunod. Number ng phone. Namimiss ko na din. Magmanyanitas. Tanga, magaling. Sunod, yan mga gusto ko. Ayoko na. Just like the day that Si Yumi. Takot sila sa aso. that'll last forever. Mas matakot ka dyan kaysa sa aso. Copyright. Yan, TikTok pa. Dapat paluin mo na stick yan. O, ano do? TikTok na TikTok sa labas. O, tuktokan mo nga. Puro kay TikTok. Alam nyo ba ang ang nangyayari ngayon sa bansa? Ang dami na nating kaso dito. Huwag yun ang dagdagan. Ang kaso ng katangahan. Sunod. Galing kay Russell ako niya. Ano, nalagay mo na ba yung cheat sa GTA, di ba? Turtle, power up, catch me. Ano ba? Memorize ko yan eh. Kaka-computer mo yan. Sunod. Galing kay Lance Jenner. For you, now there's a girl like you. Nothing you can do. Naku, mahablo na kayo! We're 24. Hello? Gusto lang nyo sumali sa TikTok? Grabe naman kayo. Kayo lang ba pwede mag-TikTok, ha? Ayoko na ng babae nagti-TikTok. Iba naman, umay na ako sa inyo. Sunod. Galing kay Lauren. Right out of the fly. Nakita ko ganito comments sa sarili niya. Ano, alam ko skit na eh. Pero mas ma-enjoy ko sana kung totoo talaga. Pero tama nga naman, paano nga naman yung ma-upload yun. Sunod. Galing kay Mac Pio because, yeah, panoorin niya. Maganda yan. Konosuba. Alam, hindi ba ano to? Tawag din pang sip-sip. Ano yun? Drain energy. Di naman to. Steel magic eh. Naruto! Maraming salamat. Resi raw. Galing kay Daddy. Yumi! Ang bait ng bibi namin. Inowin naman na yan. Kung hindi po day, betlog, leche. Wow, ang bait oh. Yumi. Ang bait naman ng Yumi namin ah. Wow. Yumi. Ayoko na. Ang bait Huwag nyo naman na isama talaga yung ng mga hayop nyo sa kahayupan nyo. Wow, ang bait ng Yumi ah. Gusto ko yung talagang binuksan mo yung isa. Ayoko na, kailangan ma-demonetize tayo dyan. Leche. Hindi sapat si Yumi para dito. Sunod. Galing kay William. Yung COVID facilities, wala pong katao-tao. Ibig sabihin, wala pong COVID. Ito po yung mga tent na dating ganyan. Wala pong nagkakagulo dito. Therefore, wala pong COVID, mga kapatid. Kapatid, diyan ka nagkakamali, COVID kapatid. patient. Huwag kang gagamit ng therefore kung di ka marunong gumamit ng ng lohika. Hindi gano'n yan. Hindi gano'n na ibig sabihin nun kasi napakarami nun eh. Pipili ka lang, nagche-cherry pick ka lang ng lugar. Hindi porket wala dito, okay, o wala sa Pilipinas. Ang dami-dami ko nang kilala na namatayan. Ang dami-dami ko nang kilala na kamag-anak ko na meron. Tapos sasabihin mo sa akin wala. Tanga ka. Kung yung isa nahablutan lang siya, bago nahablutan ka ng kokote kung sino ka. Ang tanga mo. May mga tao pa rin ganito. Yun lang po. Andito ako para sumayi. Kinapainit ito ulo ko eh. COVID facilities, wala pong katao-tao. Ibig sabihin, wala pong COVID. Ito Ang labo nito eh. Pag pumunta ako sa pumunta ba ako sa ukay-ukay, tapos wala doon yung tindera, ibig sabihin ba nun, wala silang benta? Hindi naman ganun, di ba? Babali mo nag-CR. Napakaraming konteksto dito na hindi mo nilalagay sa camera. At para lang magpakita ng ganito, mas nakakasama ka sa bansa. Ikaw lang rin nakablot nung motorsiklo kanina, ilabas ka na ng Pilipinas na hindi ka nakatulong dito. Kailangan akong takpa ng aking mga nakikita. Ayan, maraming salamat. Nakakalimutan ko na agad yung init ng ulo ko. Namimiss ko na sa labas ng kwarto, namimiss ko na mag-swimming, namimiss ko na lumabas, kasama barkada, pag taon na naman ba to ng pighati. At least kasama ko kayo, di ba? Yun na lang ang meron tayong isa't isa, kaya maraming salamat sa laging pagpanood nyo dito sa channel. Sunod, galing kay Perry. Hindi!
Namimiss ko na yung kalog ng tricycle. Namimiss ko na yung nakatingin sa akin yung tricycle driver. Dun sa ano, tinitingnan niya yung puday ko din. Dun sa corner. Tapos may mga ano pa, yung mga neon lights na nakakabulag, paikot-ikot sa mata mo. Tapos gabi, yung lamig ng hangin, natutuyo yung labi mo. Namimiss ko na lahat yun eh. Maraming salamat. Ay, tama na. Mga-copyright tayo niyan. Baka ma-quarantine din ang channel. Sunod, kay Kukuri ka po. Anime na film. O, kailangan sabay yung mata mo eh. Maghihiwala yan eh. Talaga General Kamote. Putang. Alam mo Paid, naging pinya. Ang gulo, marinis na mo yan. Miss ko yung pagpipit. Nakapala ng Paid, hindi pre. pinya. Sabi ko talaga. Sabi ko, paid. Ginawa, paid away. Yan. Okay. Dapat na ito, pineapple ka tawag dito eh. Magbabayad pa ba ako? Binayad mo na yung dignidad mo eh. Ha? Eh, pineapple ka tawag dito eh. Di, para gagantin na lang ako. Gugupitan kita. Nainis ako sa'yo, no? Huwag mong agatin. Nyaw. Mahirap labanan ng barbero po. Tiya, maraming gunting yan. Sunod. Yan, kakakapanood nyo doon sa kay Yumi. Lumaki na rin ang aking milk tea. Sakto ngayon, tag-init yan. Yan, hindi ako magsasawa dyan. Dahil bumibili niya, kaya tumataba sila. Pero, di ba, huwag nyo kalimutan ng inyong tamang sustansya. Dahil alam ko, wala nagdidisiplina ngayon sa inyo. Nasa bahay kayo. Maraming salamat. Sunod. Ay, laki kay Waldo. Kaya mga dami ko na namimiss ngayon. Dami ko na namimiss ngayong season 2 ng Quarantine. Tama, isa na yan. Uy, Fall Guys. Namiss ko to ah. Ang bilis na Sabi sa Zark. So, wala. Dami ko na lang namimiss ko na lumabas, man. Ayun na, magsisimula na. Bakit bumaba ang saturation ng laro to? Anong patch to? Patch ng kahirapan, ha? Bumaho. Pinoy, guys! Pabagsak din ang ekonomiya natin. Tama, parang Fall Guys. Napakaganda. Dekalidad. May editing. At dito may Zark sa kapal. Pag nalalo ka naman sa Fall Guys, wala ka makuha pagkain. Okay lang yan. Kung gusto nyo manood, may Fall Guys din tayong video dyan. Kung gusto nyo sunod. Maraming salamat. Galing kay Gelo. Like a background thing. Come on, Patch, get that 30. Yan, hindi nyo namimiss yan. Ang online class. Mr. Rodriguez, Come Alessandro. on, get that 30. Get that 30, bro. Gamer! Ayan, magpaturo kay bata Mr. Rodriguez. nagpabilisang mag-alt-tabs. Kung geto ka lang, di kabilis Rodriguez's mag-alt-tab. microphone. Mr. Rodriguez. I don't want to mute him because I want to hear everything he's saying. Ako loadout Ako hindi. Pag may nakita ako. akong toxic na Ano kakampi ba? sa Valorant Mr. o sa COD, Tama ako auto-mute dito, agad ako eh. bro. Bahala ka dyan. Hindi ako May Berta. magpapatilt. Baka mawala pa yung ace Sige, ko dahil makinig pa sa'yo. tayo. Mga batang iyakin dyan. Para ma-record. UAV, dali. Yung bastos, grabe. Gago ba? Okay, sunod at panghuli. Ganun kay Christian. Shit! Namimiss ko na. Ilang beses na rin ako na nasa mid doon sa gatas na kasi hindi ko hinahalo ng tama. Kaya yung gatas din ni Yumi. Masarap-sarap. Napakaraming katas na ang namimiss ko ngayong Quarantine Season 2. Lagyan mo yan ng lo-fi pa para mas masakit. At doon natatapos sa ating mga video ngayong simula ng Season 2 ng Quarantine. Lagi kayong mag-iingat ha. Ito, hindi ko to ginagamit sa labas. Huwag kayong mag-alala. Sa props lang ito dito. Pero hindi props sa mga buhay nyo. Lagi kayong mag-iingat. Sumunod kayo sa mga patakaran. Alam ko nakakainis, alam ko mahirap, pero diba? Kapit hawak kamay tayo mga Pilipino, kaya natin to. Pagkapikit mo, March 2022. Huwag tayo like, share sa mga sa mga tuyot yung friends ngayong quarantine. Huwag nyo subscribe para lang.